Hello mga kakabsat, magandang araw po sa ating lahat. Magluluto po tayo ngayon ng paksiw na pata ng baboy. Ipakita ko po kung paano po ako magluto ng paksiw na pata ng baboy. Halina po kayo at samahan niyo po ako sa pagluluto. Hello mga kakabsat, ang unang gawin po natin dito sa pata ay magpainit lang po tayo ng kawali at papakuluan lang po natin itong pata. Ito po ang aking ginagawa. Kapag magluluto po ako ng karne, lalo na ito po ay frozen, kailangan na pakuluan lang po natin ito upang lumabas po yung tinatawag nilang warts o impurities ng pata. Pakuluan lang po natin ito ng ilang minuto. Yan lang po, ilagay natin yung pata sa kawali. Yan. Maglagay po tayo ng mainit na tubig. Yan po. Para palabasin muna natin yung tinatawag nilang warts o impurities. Malinis na po itong pata, pero mas maganda po kung pakpakaulaan po natin bago po natin ito lulutuin. Yan po yung style ko po pag ako po ay nagluluto ng kahit anong karne. Pakuluan lang po natin. Kumukumulo na siya mga kabsat. Ito po kung bakit po natin pinapakuluan yung karne. Tingnan niyo po ito, itong mga puti-puti na ito. Ito po yung tinatawag nilang warts o impurities ng karne. So, kailangan po nating tanggalin yan. Yan po, nakikita niyo siya. Yan po. Kailangan po nating tanggalin yan, kaya pinakuluan po natin. So, baliktarin lang po natin ang pata para lahat po ay ito ay mapakuluan. Yan. Yan lang po ang ating gagawin. Tingnan niyo po, nakikita niyo po yan. Yung mga puti na lumalabas sa parte ng karne, sa yan po ay tinatawag din ng warts o impurities. Kailangan po natin matanggal yan. Pagkatapos po natin magpakuluan, ay isit aside lang po natin ito at hugasan at igisa lang po natin ito. Yan po. Pwede na po ito. Isit aside lang po natin. Tingnan nyo po, yan po mga puti-puti na yan talaga yung kailangan na hindi dapat na isama sa pagluluto natin. Yan po mga taba-taba po yan, mga walls o impurities. So, sit aside lang po natin at hugasan yung karne at mag-isa na po tayo. Ngayon mga kapsat, mag-isa na po tayo, magpainit ng kawali at maglagay po ng gamit po natin ay olive oil. Ihalo lang po natin, malagyan yung gilid ng lahat ng kawali para paglagay po natin ng karne, hindi po dumikit yung karne sa kawali. Kaya kailangan maglagyan po natin ng mantika yung gilid niya. Yan, ganyan po. Maglagay po tayo ng minced garlic. Isunodin po natin yung sibuyas. Isunodin po natin. Okay na po yan. At ilagay na po natin yung pata na atin pong pinakuluan kanina. Ganyan lang po natin. Ito po. Yan. Yan po. Ang laki ng hiwa ng pata. Oh. Ito po. Pag high blood ka, gustong-gusto mo yan. Parang iprito lang po natin ito ng saglit. Ng pata. Yan po. Yan. Palakasin natin yung apoy. Yan. Yan.
Mamiya-miya po, balik tarin po natin yan. Haluin lang natin yung ating pata. Ito guys, oh. Haluin lang natin. Yan. Paborito po ito ng mga Thailand. Oh. Umpisa lang po natin ito para mas masarap po yung pata pag gigisa muna natin bago natin ilagay yung kanyang ibang mga sangkap. Ganyan lang po. Yan. Palabasin muna natin ang kumuna natin yung kunting mantika ng pata. Yan. Nice. Baliktarin natin guys. Ang ating pata. Ayos o. Ano? Ayan. Guys, ano? Video lumabas na po yung mantika ng ating pata. Ayan. Magigay po tayo ng tulo. Maglagay din tayo ng pamintang buo. Maglagay din tayo ng apat na pirasong bay leaves. At maglagay din po tayo ng dalawang basong tubig. Ayan. Para ito po ay pampalambot po sa ating pata. Ayan po. Takpan lang po natin at isimer po natin ng isang oras hanggang lumambot po yung pata natin. Check po natin mga kakapsat kung malambot na ba yung ating pata. Itong pata po natin ay kanina po, hindi ko na po pinakita. Every 15 minutes ko pa, every 15 minutes ko po siyang binabaliktad habang pinapakuluan po natin para pantay po yung pagkaluto ng ating pata. Ganyan po yung ginagawa ko. Binabaliktad ko po siya para para pantay po yung paglambot ng pata natin. Hindi po malambot yung sa ilalim, sa ibabaw naman ay hindi malambot, kaya kailangan po natin itong baliktarin habang pinapakuluan. Hindi ko lang po pinakita kanina. Ganyan lang po yung ating gagawin. Yan lang po. Yan, baliktarin lang po natin. Yan. Check po natin kung malambot na po yung ating pata. Yan po, medyo malambot na po yung ating pata. So, ang gawin po natin ay maglagay na po tayo ng banana blossom. Ito po ay binabad ko po ito sa malinis na tubig. Yan lang po. Ang banana blossom. Ito po ay dagdag din po na magpapasarap sa ating paksiw na pata. At maglagay din po tayo ng isang 1/4 cubes. Yan lang po. Ito ay, pag ako po ay nagpapaksiw ng pata, mas masarap po yung maglagay po tayo ng kunting sili, kunting anghang. Yan. Yung iba po kasi hindi sila naglalagay ng sili, lalo na pag may mga bata. Pero pag may mga bata po, pwede na po tayong hindi maglagay ng sili. Optional lang po yan. Yan lang po. Maglagay din po tayo ng pepper powder. Ito. Maglagay din po tayo ng pamintang durog. Yan. At mas masarap po yung paksiw na pata po, pag meron pong sugar, maglagay po tayo ng isa't kalahating spoon ng sugar brown. Yan po. Yan. Baliktarin lang po natin. Yan po. Mas maganda po, para pantay-pantay po yung pagkalambot ng ating pata. Yan, kailangan po natin baliktarin habang ito po ay niluluto. Para pantay-pantay po yung pagkaluto ng ating pata. Yan po. Saka, maglagay din po tayo ng kunting vinegar po. Mas masarap po yung paksiw na may vinegar. Yan.
wag po nating haluin. Isimod lang po natin ito hanggang patuloy na pong lumambot yung ating pata. Dahan-dahan lang po yung apoy ng ating pagpakulo po, pagpalambot ng ating pata. Mas masarap po yung dahan-dahan yung apoy kundra yung biglain po natin na malakas yung apoy. Check natin mga katapsat kung luto na ba yung ating pata. Tingnan natin. Oh! Check natin guys. Yun guys, oh. Wow! Yun! Malambot na siya, oh. Tingnan nyo yung kanyang taba-taba, oh. Wow! Luto na guys. Ito guys, oh. Sos pa lang, ulam na. Luto na po ang ating paksiw na pata. Yan, oh. Sos pa lang po, ulam na. Lalo na't ang kanin po natin ay mainit. So guys, mga kapsat, salamat po sa inyong panonood. Sa mga nanonood po na hindi po nag-subscribe ng ating channel, nako po ay mag-subscribe na po kayo. At sa mga nanonood po na mga subscribers natin sa ating munting bahay, salamat po sa inyong suporta sa akin. Maraming salamat po. Luto na po ang ating paksiw na pata at bumukbakin na po natin ito. Maraming salamat po. God bless everyone.